Pinoy Pro Editor para sa 200 piso. Depressed ka na ba ngayong quarantine? Netflix? Lalagyan ng tax? Ito, di ba pa mga balita ngayong linggo? So, simulan na natin. Parang matagal tayo din nagbalita ngayon. At ngayon, dadaanan natin mga pinadala sa akin mga balita. So, simulan na natin. Ito daw ay galing. Hindi ko na sasabihin yung pangalan para hindi ito makatulong sa kanya. Gawin na lang natin siyang Edit Pro Gaming. Diba? So, ito, tingnan natin. Looking for gaming video editor requirements. 1080p. 60 FPS. Whew! Mukhang pang gaming nga talaga. 50k bitrate. Ang taas nun! Ang taas nun! Yung bitrate ng mga videos natin 1080p, 10 to 12 rate. First 3... Abot ba yun ng minimum wage? If good sa akin, gawa mo goods at goods ka kawa sa afterward, tayarin pa yung may dagdag kang 100 per vid. Depende sa proficiency. Ang proficiency ay ayon sa kanya. So, kailangan mo siyang mapasaya. Si Edit Pro Gaming. PS, pag sinabing requirement, ibig sabihin required siya. Tama nga naman. Kaya kung di mag-get yung 1080p 60fps 50k bitrate, huwag mo na subukan mag-apply. Magsasayangan lang tayo, no? Thanks in advance. Hindi, walang di. Thanks in advance. Advance, ibig sabihin high-tech. Parang yung kailangan mong PC setup para magawa tong gusto niya para sa 200 peso. Meron ka na 10 korneto dyan. Hanggang saan aabot ang 200 mo? Ramdam ko nga, desperado ka na. At ito ay nagkaroon ng galit sa ating editor community at nainis na din ako dahil nag-edit din ako ng video. Ito, nung nagkaroon na siya ng onting backlash, sumagot siya, "You do realize that my reference video is just purely trim and no editing skills required. No transitions, no slow-mos, no fast-forward. Nothing else but trim and export. You can literally make a video in just 30 minutes." Talaga? Sadyang sa export na lang magkakatalo kung mahina ang PC. May export stake ko sa 50k bit. Magkano ba dapat yung export pre ng 2 terabytes worth of... Woo! Init niyan, wherein you'll be able to make more than Ngayon pala, naiinitan na yung PC ko sa narinig niya. 20,000 pesos para sa mag-tier. Sounds just about right though. Yep. Pero hindi mo rito inilagay yung oras na kailangan nila ilaan para gawin to. Sabihin na natin mabilis yung pag-export, pero yung pag-scrub, yung dadaan na may... Papakita ko nga sa inyo. Putang ina. Alam ko iba dyan, hindi naiintindihan yung mga... Buti na ito, meron akong video na hindi ko pa na-edit, na-cut ko pa lang. Sandali lang papakita ko sa'yo. Ayang, na-delete ko na kasi yung iba kong templates eh. So ito, cut pa lang, wala pa tong editing. Diba? Meron kang 3 to 4 layers. Dahil hindi naman ako purong gaming channel, ay... ito na yon. Kumbaga, kung gaming to, di ko na kailangan lagyan ito, itong mga to. Di ko na kailangan ng mga ganitong, ano ba to, itong mga ganitong PNG, di na kailangan yan. Pero yung 2 oras na itsura nun, ito ng gaming. Ganito katatagal yan. Siyempre hindi halata, di ba? Ito gaming to. Ang tagal niya i-scrub. Matagal yan daan. Okay, sabihin natin 2 hours yung gameplay. Kailangan mo pa rin daanan yung 2 oras na yun. Hindi ka naman siguro propeta na kada salita mo meron kang sinasabing makabuluhan o meron kang galawan na kailangan ilagay. Hindi lahat ng sasabihin, magkakaroon ka ng mga dead air tulad nito, yung mga ganyan, no? Yung wala kang sinasabi, yung mga ganyan, na hindi mo kailangan isabay. Pag sa umaga at nag-e-edit ako, nararamdaman ko yung hiyaw ng kaluluwa ng PC ko na, tama na, takin naman pa! Takin naman! Ayan, ito yung meron ng onting editing, may mga nakalagay na ng mga PNGs. Siyempre iba dyan, deleted na, kaya pula yung mga files, pero kailangan ko ng ibang special effects. Yan yung problema ng mga nag-e-edit. Naiintindihan nyo ng mga editor ng mga malalaking YouTuber dyan. Sila Josh Pan, sila Roy C. Yung mga meme editors natin dyan. Philip Pepino, Chris Gids, basta yung mga magagaling mag-edit, si Tot Nicole. Naiintindihan yung aabutin ka ng 4 hanggang 5 layers para sa pag-edit. Ito, gaming lang naman to. Di ko alam ba't kailangan 50k bitrate. Alam nyo ba, sa YouTube, ang recommended lang, ay ang kailangan mo lang 10 Mbps. Kaya ako, nag-render ako, para hindi maghingalo yung PC ko at pumunta sa impyerno. Sa init, 10 Mbps to 12 Mbps lang nilalagay. Ito, gusto niya 4K resolution. Tapos anong nilalaro mo? Mobile game. Anong gusto mo? Gusto mo parang kulang pa ba yung dahon sa pixelated na punong ito, ha? Hindi pa ba sapat na hindi natin makita yung mga higad dyan? Kawawa yung PC o rendering rig nung mismong
pabayaran 200 pesos per vid. Para saan? 2 oras ng gameplay mo kada video. 100 pesos per hour. Wala pa doon yung kuryente, tsaka yung wear and tear, yung dahan-dahang pagkasira ng PC mo kasi nga, lagi ka nag-edit. Ako nga, nag-record ako 30 minutes lang, ginagawa ko 10 to 15 minutes. Urat na ako nun. Gusto ko nang dilaan yung cooler fans ng aking PC. Dinadasalan ko ng ama namin remix to, wag lang mamatay. Pero yung 50k bitrate, yan talaga ang papatay ng PC mo. Lalo na ngayong summer. Sasabayan yan yung TV Plus sa mga jam shop. Ang maganda rito, nagsalita na siya. Sinabi na niya ang kanyang mga hinananaing. Hinanana, ang daming na ing sa nangyari sa pahinga natin. Nagpa-PUBG siya dito. G na G kayo umiyak, di nyo nga alam kung ano i-edit. Ano yan, pre? I-edit mo. Pre, ano i-edit mo? Napakadali lang. Gagawin mo lang, trim. Pag trim mo, tapos na, export na agad. Pre, alam mo ba kung gaano kadali yun? Ginagawa ko nga wala pang 30 minutes, tapos na ako. Export ko wala pang 10 minuto, tapos na ako. Sandali. So sa 2 hours, kaya mo siya gawin in 30 minutes? Alam ko, naiintindihan ko minsan kasi, pag kaya sa matatagal na stream, nakikita mo kung kailan ka nagsasalita di ba? Yung ganyan. Minsan ikaw mismo, kung ikaw yung naglaro, naaalala mo kung ito na yung parte na may sinabi kang nakakatawa. O kung meron kang kakaibang gamer moment na nagawa, dito mo malala. Pero yung pagtatrabahuhin mo, hindi niya alam yun. Kailangan niyang panoorin yan. Isa-isa per segundo. Kasi nga, di ba, ikaw nagsabi, depende sa proficiency na ikaw ang magdesisyon, hindi siya. So, para masigurado niya na madadaanan niya lahat ng mga gusto mong makasama doon sa video, kailangan niya pa. So, kumbaga siya ipit. Masasayang yung oras niya pag hindi mo siya napili o hindi niya nakuha yung gusto mong classic edit. Isipin mo na lang yun, maglalaan ako ng 2 oras para panoorin yung gameplay mo, pero may chance pa rin na hindi mo magustuhan. Diba? Yun yung nakakatakot dun eh. Tapos puputak kayo dito ng, ang baba naman. Tapos ay comment nyo yung reach ng mga professional. Ano ka, tanga? Bobo mo naman, pre. Kung kayo magkalat ng katangan sa ibang live pa nga, eh di ikaw gumawa. Kaya nga ako gumagawa, pre. Ako nga gumagawa eh. Sino ba gumagawa? Ako, di ba? Batanga nyo. Kaya naghahanap ng editor. Kaya naghahanap. Eh kayo, puro kayo putak dito. Kala nyo naman may mga ebas kayo. Ano bang ebas nyo, pre? Ni ebats? Tabe? Tabe? Ano yung ebats? Ang baba naman! Ano to? Masyado na akong tito. Sino ebats? Pa-edit ka sa Fiverr.com, $5 to $10 for 1 minute vid. Alam nyo ba yung mga pinapa-edit dun sa Fiverr? Mga Professional. Bakit? Kasi professional din yung edit. Ha? Huwag kang tanga, pre. Ano ba i-edit mo? Trim lang, pre. Babayaran kita ng 500 para sa trim. Nakita mo yun? Nakita mo yung common sense doon, pre? Panira ng laro kasi, pabibo tong mga to eh. Tetapid siya. Ang malungkot doon, binigyan ko ng context to kasi baka tama naman siya. Tinignan ko, meron kang 400,000 followers, 100,000 likes. So, ang laki na ng kinikita mo. Siguro, andun yung cycle ng nagtitipiran. Dahil nakatipid siya doon, nililipat niya doon sa isa. Pero yung 200, para sa ilalaan niyang pagod, nakakapagod pa rin mag-trim, lalo na pag 2 to 3 hours ng gameplay. Yung titignan ko. At ang isa pa doon, paano ko makukuha yun? Ida-download ko ba? Ipapadala mo ba sa akin? Paano yan? Naka-quarantine tayo. Ngayon niya to hinihingi. Ida-download ko yun. Paano kung DSL lang ako? Sabihin na, sige, pagbigyan na natin, meron kang Converge tulad ko. 2 terabytes. Ilang oras din yun? 2-3 oras din yun. Para ma-download mo lahat. Kuryente yun at oras mo na mawawala. Tapos 200. Sabihin natin 2 oras mag-download. 2 hours sa gameplay, 2 oras. 4 na oras na yun. 200 piso. Doblehin mo yun sa minimum wage. Sobrang lugi mo. Sobrang talo ka doon. Kuryente pa lang talo ka na. Paano yung pampansit kanton ko? Kasi alam ko na paghahalo minsan yung editing sa streaming. Editing pa din yan. Oras pa din yan na nasa harap ka ng computer na ginagamit yung oras mo para sa iba. Mga tao, mama mo toxic, pre. Kayo, magto-toxic kayo dito, tapos sasabihin nyo toxic ako pag pinalagan kayo. Anong klase dun? Anong klase? Bakit siya napipikon sa internet? Napaka-buenas, pre. Napaka-buenas. Don't mind them. Di gusto ko pansinin. Patay na ako. Yari na ako, pre.
Pagbigyan natin itong mga Smurf na to, putya na yan, magtutroll kayo dito. Smurf? Mag-comment kayo dito, naka-Smurf, main, labas nyo yung mukha nyo. Ba't kailangan nila ilabas yung mukha nila sa internet? Ikaw yung mas nakakataas. Ikaw yung may influence. Oh? Ano yun? Ano yun? Zen Paano Pro. maging tanga? Zen Pro. Hoy, common sense, hindi lang pag-trim ang binabayaran sa pag-edit. Yung requirement mo, 1080p 60fps 50k bitrate. Hindi pang low quality yan, kaya huwag kang bobo. Hindi mo alam ang pinagsasabi mo, tingin mo ang may kakayan mag-render ng ganyan ordinaryong editor lang. Ang bobo ka at walang alam sa mundo ng mga editor. Sige, pagbigyan natin, no? Sabi niya, hindi daw ordinaryong editor. Okay? Sabihin na natin hindi ordinaryong editor. Ano ba yung hindi ordinaryong editor? Yun nga eh. Pre, naka 2600 or 2500. Pero, pre, second generation ng Ryzen, hindi ka makapag-edit. Pre, 30 minutes, tapos na ako. Paano nangyari yun? Hindi makapag-edit ng ordinaryong editor? Wala kang second gen? Pucha na yun, pre, second gen lang yun. Second gen lang Mahirap yun, pre. ka kasing editor. Wag ka na mag-render kung wala kang 2500 second lang yun, gen. pre. Kinemaster, wala ka. Ano ba yan? Filmora, wala ka pang edit. Ano ba yan? Pre, tapos maghahanap ka ng paano maging tanga? Pre mo lang, pre, hindi daw binabayaran yung export. Ay, hindi lang daw yung edit yung binabayaran, pati daw yung export. So, ibig sabihin, yung pag-export mo ng 2500 Malakas kay Declan. ng Ryzen 2500, ang bayad na doon magkano? 1,000? Dahil lang nag-export ka ng 30 minutos. Sabihin na natin 30 minutos ang export mo. Pre, 30 minutes, pre, napakatagal na nun. Hindi yun, Napakatagal me. na ng 30 minutes, pre. Samantalang sa akin, 10 minuto, wala pa, tapos na. Nakakapag-edit na siya dahil ang dami daw na backup sa kanyang mga video. Kailangan daw niya ng editor. Kaya niya nasasabi to. Pero yun na nga eh. Ikaw gumagawa, ikaw kumikita ng lahat, wala kang kahati doon. Ngayon, naghahanap ka ng isang buong tao. Isang bagong tao to eh. Ibang nanay ang umiri dito at babayaran mo siya. Ang iniisip nyo kasi, professional rate. Huwag kayo sa professional rate tumingin. Huwag kayo magbarilan! Trabaho nyo ba? Magkano ba dapat ang bayad nyo sa trabaho nyo? Kaya nga tayo may tinatawag ng minimum wage. Diba? Kahit ang trabaho mo ay magkamot ng bayag ng boss mo sa trabaho, meron pa rin minimum wage. Hindi ka pwede bumaba doon. Diba? At ito, bilang mga mas malalaking influensya sa internet na kumikita ng malaki sa paglalaro, medyo tinitipid mo yung 200. Magkano minimum wage ulit? Tumaas na ang minimum wage ng 500 a day. A day. Ibig sabihin, kahit hindi mo kamutin yung bayag ng boss mo buong araw, kahit isang oras lang sa isang araw, mababayaran ka pa rin ng 500 sa araw na yun. Masasabi natin, ang hinahanap dito ni Edit Pro Gaming ay isang part-timer, yung mga makaraos lang, hindi para makabayad ng renta o makapagpakain ng kahit anong pamilya. Kasi sa ganung klaseng pagsasahod sa'yo, hindi sapat yung 369. Siyam na oras, 600 pesos. Dire-diretso yun ha. Ba't 200 lang? Kalma. Oh, buraot pa nga. Naku. Eh di ikaw mag-edit. Pre, ako naghahanap. Kalma, boss. Kayo pumupot. Sino nagsasabi ng kalma, boss? Paulit-ulit. Eh di wag ako mag-edit ng video ko. Boss Zen Pro, Eh pre, ang ina nito, napaingay nito. Sige nga. Napikon siya. Ako daw mag-edit. Eh paano kaya ako sabihin ko sa'yo na, eh di wag ka mag-apply para hindi ka mukhang tanga. Diba? Ito, naghahanap siya ng kakagat. Literally 50k bitrate. Feeling nyo kasi ang taas-taas nun. Ayoko na. Wala akong laban sa'yo, Edit Pro Gaming. Wag! Hindi ko kaya. 50k. Sa YouTube, ang 50k bitrate na high def ay 4k resolution. Pang sine. Pang sine na yan. Aliping sa gigilid lang po ako pag-edit ko po. Edit Pro Gaming. Philip Pipino, Josh Pine, Royce, ano kayo? Wala kayong kwenta lahat. Wala tayong laban sa kanya. Woo! Makontento na kasi kayo sa 200. Hindi naman kayo professional. Nagtapos ba kayo ng multimedia? Kung hindi, wag na. Babaan mo na yung kinikita nyo sa kaila Tito Kong, kaila Doggy. Hindi nyo kailangan lahat yan.
bigyan kita ng 10 corneto, dapat masaya ka na. Yung ice cream na yun, ibuhos mo doon sa CPU mo na natutusta na ang laman loob. Pero subukan nyo munang i-render. Yun ang papatay nyo talaga, yung pag-render. Dati inabot ako 2 oras mag-render sa 4K resolution, 60 FPS. Sinubukan ko, baka kaya ng PC ko to. Kasi iniiwan ko kasi nag-render eh. Tapos nung natutulog ako ng gabi, sinasakal ako ng pitang, ina mo, mamatay ko naman ko gumising bukas. Sa 2600 na Ryzen. Pre, wala pa ang GPU yun eh. Wala pang 10 minuto, tapos na. Magkano bang Ryzen 2600? 6 cores. So halos kapareho lang din na sa akin, 6 cores. Pero alam ko mas malakas ang Ryzen kaysa sa Intel eh. Di pa ako nag-upgrade ulit eh. Kaya kayo manonood na ads ha? Ako hindi eh. Maghahanap ako ng 200 peso editing na trabaho. Hirap ako dito. Kaya sa mga editor dyan, mga meme editor, sige, bago natin ito ipagpatuloy, gumawa ka kayo ng mga video na sa halagang 200 piso, masaya ka na. Ilagay nyo sa ating Reddit na sa description, Pampamilyang Paolo, at daanan nga natin. Gusto ko makita ko hanggang saan naabot ng 200 piso ko. Mga editor ng Pilipinas! Hinahamon ko kayo! Gumawa kayo ng video. Kahit 30 seconds lang masaya na ako. Madaanan lang natin sa ating subreddit. Padala nyo na agad ang deadline na siguro sa hanggang linggo ng gabi. Total marami na may oras dahil quarantine. Sasabihin nyo, minamaliit mo yung mga editors na Pilipinas. Paano kung minaliit? Naghahanap ako. Hindi ko sinabi na, pre, kailangan nyo akong pag-editan. Alam mong may kakagat dyan. At magiging isa tong hindi magandang panimula para sa experience sa isang baguhang editor dahil ganito lang pala kinikita ng isang editor. Kumbaga nakakabigay ng confidence pag kumikita ka ng malaki. Hindi kailangan pang mayaman pero yung sapat sa pangangailangan mo at sapat doon sa inilalagay mong puso, oras at kuryente doon sa ginagawa mo. Hindi naman natin sinasabi na inuutusan mo sila lahat na magi editor mo. Pero yung binibigyan mo ng chance na baka may kumagati sa 200 pisong 10 pirasong kordero ko na sahod. Ganun din yun eh. Parang nagpapatay mali siya lang tayo. Ikaw na nga nagsabi, huwag na tayo magpakatangad. Ang baba naman! Alala ko tayo sa No Limit Hangin rin na gawa ng video. Eto, ikaw! Ivan! Bayaran ka ng 200 piso, Ivan! Sige na, edit mo yung videos ko. Pagkakataon, ipakita natin na hindi tayo mga dugong alipin. Samahan niyo ako maging magsik. Ito yung PC ko pa nag-edit ako ng lagpas 1080p. Pero isa kanya defense, gaming lang naman, wala nga daw trim. Pero yung pag-scrub mo dun, nakakainit na yun eh. Kumakain ng RAM yung kumakain nyo ng PC. Kumakain nyo ng tanga. Ang baba naman! Nag-iiyak kayo dito. Hindi nyo nga alam yung pinapa-edit, pre. Ayoko na mag-edit. Ayoko na. Burahin na to. Hindi nyo to makikita. Delete. Ayoko na. Ito yung mga tipong nag-graduate for alam mo yun, like they have a professional like levels of like ano ba yung tawag doon? Hindi ko alam kung anong klaseng course yung yung para sa editing. Naging editor dahil pinag-aralan nila. Siguro ang aking parapos lang dito, mali talaga. Alam ko pinag-iiba mo lagi yung professional editor doon sa mga yung mga nagsisimula lang. Pero tinatanggalan mo sila ng pinaka-importanting bagay na kahit professional pag wala ka, hindi ka uunlad. Yun ay yung passion. Yung init ng dugo mo sa pag-i-edit. Pag binibigyan mo sila ng 200 sa kanilang pinaghirapan, hindi nila mararamdaman na yung ginawa nila ay sapat na o nasa standards na hinihingi mo. Kahit trimming lang yan. Yung pagpili ng cuts, kahit yung pag-rearrange lang ng cuts. Kaya may sinabi kang may reference sa isang joke. Tapos kaya hindi ako magaling dito eh. Cut dun sa isang napakagandang 360 no-scope gamer edit pro gaming kill spree montage. Yung ganong passion, yung ganong maliliit na pagmamahal sa pag-edit. Kahit wala lang 3,000 layers sa ibabaw nun. Isa yung passion na editing na hindi mo matuturo sa isang tao. Yung pagmamahal mo sa oras na binubuhos mo sa pag-edit. Inaabot ako ng 3 hanggang 4 na oras sa pag-edit ng thumbnail, ng mismong video, sa pagre-record. At pag bumaba siya sa 3 oras, like ko baka may kulang pa akong hindi na ilagay. Baka meron pang masend sa akin na nakakatawa o meron pa akong pwede idagdag o ganyan. Kulang pa sa akin. Ito, kada salita mo sa akin na ito lang naman yung ginagawa mo, ito lang naman yung ginagawa mo. Hindi siya nakakataas ng moral. Kumbaga kung sasabak ka sa gera, parang mo sinasabi sa mga sundalo mo na,
Sige na, mamamatay ka rin naman. Sige na, sumugod ka lang, tusok-tusokin mo, pwede. Hindi yun. Di ba, editor ka? Ito na ba pinakamagandang kaya mo gawin? Naasan yung pagmamahal mo? Yun yung dapat mo sinasabi sa kanya. At para sa isang taong magtatrabaho sa ilalim mo, hindi siya magandang work ethic na ibinibigay mo dun sa taong yun. Pag tagal-tagal, tatama rin na rin yan at makikita mo yun sa kanyang pagkakat ng mga video. Syempre, di mo naman papanoorin niya, kaya mo nga siya hinar. Di mo naman papanoorin lahat ng dinaanan niya. At para mo na rin sinabi, yung ginagawa mo dati do sa dati mo mga stream ay 200 piso lang na effort. Kasi yun yung binigay mong rate, di ba? Para magawa nila yun, di ba? Looking for editor. Budget meal gaming! Feel mo na kinimagine 2 hours of landed cut. Ito 10 minutes easy 200 pesos. De kalidad na editing. Huwag mo pakinggan, PCPU ko, wag. Wag mo ako iwan, ikaw lang nagmamahal sa akin dito. Speaking of, nade-depress ako sa mga narinig ko sa kanya. Tumataas na ngayon ng depression sa enhanced community quarantine. Kaya nakakatulong ang mga ganitong tulad ng nila, mga gamers, mga vloggers, mga YouTubers. Nakakausad ng oras, mga walang makausap, namimiss na lumabas para malibang. Diba? Yun yung mga nakakalimutan natin. At ngayong na-extend na naman, marami na namang issue sa Facebook and newsfeed ng iba't ibang mga political na mga galawan, mga kapabayaan ng iba't ibang tao sa gobyerno, kapabayaan ng mga mismong sibilyan. Baka tumagal pa to. Mga napapanood nyo sa mga hamak naming aliping sa gigilid lamang ni Edit Pro Gaming. Ang baba naman! Sinusubukan magpasaya ng mga Pilipinong nasa bahay na nalulugmok at nauugok at nabubulok at nababagnot. Opo, flip top. Sana ma-appreciate yung ginagawa naming pag-i-edit sa mga videos. It all interconnects to the Edit Pro Gaming Zone. Sunod na panghuling balita kina ito namang pag-tax daw sa Netflix and chill, naghahanap na daw sila ng nadagdag na revenue para makatulong sa ating sakuna sa corn beef. Di ko lang pala ito magagawa dahil ang Google at Facebook ay libre. Ang Netflix hindi siya libre, so kailangan bayaran. So madadagdagan yung babayaran mo. Kasi hindi sila nakakuha ng tax sa mga nakukuha nila sa mga Pilipino. Ginagamit yung oras nila. Tandaan nyo diba? Tulad ng pag-edit kanina, importante ang oras sa isang tao. Yun dapat ng kinapupuntahan ng lahat ng sahod ay hindi lang dahil madali lang siya. May madali pero matagal gawin, di ba? Sunod at panghuli, hindi ko na to ilalagay sa thumbnail o sa description. Hindi ako fan niya. Hindi kasi ganun yung hilig ko. Pero na-appreciate ko ang kahit sinong YouTuber, vlogger, gamer na gumagawa ng content na hindi nakakabobo sa kanilang mga manonood, sa mga Pilipino. At yung mga taong gumagawa ng mga dank memes o gumagawa ng mga nakakasakit na mga memes sa ibang tao, huwag nyo na lang pansinin. Alam ko may mga iba dyan madali na titrigger, pero kakalat na lang kakalat agad yung mga ganito. Kung papansinin nyo. Alam ko iba dyan, mapusok, diba? Yung justice, ang hustisya ay nasa aking kamay. I-report nyo tong taon to, inaaway tong idol ko, inaaway tong may malubhang sakit. Hayaan nyo lang yan. Gunaw din naman yung topic na yun at hindi naman kakalat na yung mga ganon. Maalam ko may pinagdaanan ka. Kahit hindi ko pinapanood, hindi ko hilig yung ginagawa. Basta ginagawa mo para sa mga Pilipino, para sumaya, para makalimot ng onting hirap sa buhay, meron kang respeto sa akin. At dahil malapit na salita sa akin ang iyong pinagdadaanan, kahit magkaibang konteksto ang ginagalawan nito. Sana malagpas sa mga suportado ka ng aming komunidad dito na unironically ay ang tawag ko ay cancer dahil kami ang pumupuksa niya. Sana mapuksa din namin yung pinagdadaanan at makatulong kami sa'yo. So, doon tatapos sa mga balita na ngayon. Ako, si Mocha Frappuccino, nag-iisa legit fake news ng Pilipinas. Maraming salamat. Mocha Frappuccino. Mag-edit pa kasi ako Ano ba? Nasaan na yung 200 ko?